See? Sam, ibay chamba. Iya. Iya. Okay, ari naging sitil-sitil biya kayo. See? Ah, pakinyuway sound! Sambungan ka dyan si likaw-likaw. Nagtatandahan ko, inibismillah. Ay mong mga lahi sabi ni Siana. Hagito man sa kao, di miss ko bayla. Uy, ako na ako kayo mo, lasa magmula. Kung nasa kawaini, matataray siya. Harabangin siya, dayangin, nira magmayla-mayla. Para nakalango, nakaingat, dayangin tulpa. Nagsindil na ditawa, ini dayang karuwa. Oy, sinmari, mari, dayang mas, nakasmari. Oy, lindal-lila, lindal-ila, lindal-lila, lala. Pagkakita ng pagdan, inihari na. Malingkat ko to ini magdahawa. Ay pagkakita yari isap, sama-sama. Ay bihayaon ko to ini tag nailasa. Pagka ikaw na dayang isinagina, ay ari nakita ng kapita ba kanila. Ayaw na ako tumakabakataray siya. Sa ari na yung kataray sa kanaina. Oy sinlalilalilalila, lalahilalal. Oy lindalilalilalilalilalilal. Ay magbalik daw isabi ni dayang sambungan. Ulo? Ay pagkabataan mo, isang babaran. Ay mga subo isabi ni dayang inbaran. Ay awon na kain ikaw, yan limbang-limbang. Ay ayaw nila nakapupingan. Ay pagka siya sumo mo ba iniimbaran. Arabay na ang tanakaw dayang sikamat kanan. Araway roon pa isabi ni malimang-limang. Sabi! Pagkaway ilimbang ini, sitin hawa mo. Magapigil sa inilin, ginhawa ko. Haatid ko ito, dayang kayo mong lasa. Nagputing na saya, ginhawa mo. Kaitaan ta nakawinda ko. Araway roon pa siya'y ninayang inihimbang ko. Arap pa masubo ko, inda inikain mo. Mawaya ka ko kita ini magkado. Oy lilalim balahilan, ilalilalan. Oy lilalim Ay magbalik kang isabi ni dayang baitaan. Uno. Nangaso mo na sadya iniinbaran. Matinda ka utula sa inisambungan. Ay talimbang na isang iniinbaran. Waluon na sa inirangayinan. Pagkamuda yung isa binikiyak kanan. Pagkaindaran mo dayang katakalundang. Sa hari atas muna ini dayang sabalan. Laloy ka rito! Ay pagkasabalan mo na isablasan. Ay haat ko ng tunag isang kami pa. Ay way pa isang gawin at inilasa. Ay matsari mo isabi ni agawan siya. Pagkabihayan na yung ikatakata. Para magsukol na sa ini batataray siya. Para kalu-kaluaw sukot siya ginawa. Para kalumura-murahan da kita raduwa. Ay ikaw. Ay pagkabihayan to isagin agi mo. Tagaran ko to ingin hawa mo. Ay bang maupa maisa timansin ako. Ay uno maha uto inilin plano mo. Yari ba ang dyan, di ko kaya mo. Para pagtuyuan ko dayang daingin hawa mo. Para bang sa pamakita dayang magamuha mo. Makunsun ko ni sa umaban makain mo. Oy lindang lila, lindala illa, lila lalal. Oy lindala illa, lila, lindala illa, lila lal. Ay maingat sa kau ini dayang misaran. Unag! Ay impangatayan ko kay mo imuba. Ay bang bihayat to injan di mo sa blasa. Ay sa ari bihayaon magunong kita. Tunal na sa kabaing itataray sa haong sa rinid, hindi kayang basin ginawa. Para
Arabang ikaw dayang ba isa ginasawa Arabian daw na ikaw dayang ba proteruha Oy lindala ilalila ilalal Oy lindala ilalila ilalal Maingat daw isang ini ng magplano. Oy Ako kay mo isang na ino-ino. Ay bruto no numawan, iyanon mo. Ay marahip ang utang isang mabagay mo. Yari ko kay mo dayang makiyatangan Kay taag ka ba isang sinsambungan Arabian karako pa rin na pagsalanan Aso kaya masakang bait pikilan Oy lindala ilalal Oy lindala ilalal Ay magsukol o to isang inikay mo. Ay pangbihayat to isabin pangarap mo. Ay labi magsukol doon, ingin hawa ko. Ay miyayada isang kau, hawit-hawito. Why sa ini dayang pangati ko Para pagkakita yari dayang nagkatuda-to Arabian magsukol dayang naginawa mo Na may tanak ko siningaw ba dito Oy ilalal Oy ilalal Ay hanggang tanagaw isang siyaitaan. Ay hasumaya kabutuling maawang. Ay bisan isa pito-pito iniimbaran. Ay sapul pagalaman isaminbaran. Bunyan sa kabay sa biit kabutyan Habang kasulay sa diyan bagyalawayan Habang kanayang isa dayang pagituanan Mayroon ng paghanap na simbanan Oy lindal lindala ilalal Oy lindala ilalal Kung nagsawa to isa'kin alimo. Kasulutan ako ulas sa kayo mo. Ay pangalaman isapul na ako. Ay magmasak magansal ingin hawa ko. Aliyayaon atong takaw sa pungan ko Pagkalaman panganal ko ba sinuno Pagkayaan mo na ako ba inda ko Para excited na dayang ba intikilan ko Ay pagka di magkatahan ingin hawa mo. Anot ba kauto pagin hawa ko. Ay sutlo ko isam inikay mo. Ayak di apa imam magawa alas ako. Ayaw kawin na dayang nakihaya Ay, di ka Ayaw naman. na sila ba ini ang lingkuran Ayaw mo na adayang bakuan Haon pa dayang ng jamo-jamo kakaunan Ay pag kami hayat to isapin alimo. Bilang datagalan basingin hawa ko. Ay doon na sa gawin ni kayang uto ko. Ay bisan pasara ini mabada ako. Bukang kaubos na iagi mo Kaya rin ako dayang kuno akakon ko Maraming lagi mo kaya isa pagginhawa ko Ang karaing dadayang iinginhawa ko Ang karaing dadayang iinginhawa mo Pagbalik ka uto inisambungan. Baliki ko nula sa inaptangan. Ay may isa-isa binit iyahang batan. Ay hasumaya kawin sa kasambungan. Kay taan ka nakawabusan Para mapunta ng kabalikan bago ang bungan Para mukun kainanin mo ba dayang mabaran Hindi ka makalugay di ainanam Ay kung nagnoon isa biniin ang imo. Ay di sa maglugay iniingin hawa ko. Ay pangbukod naman isabi ang pikoy. Di sa ako makagarila sa kaniyo. Pagbiyayan mo palsuin janji mo Para mukun ka tapos na dayangin agi mo Para minsan pa dayang mapahulaon mo Hindi ka madunong dayang magjato-jato Oy lindal Magbalik daw isa biniday ang baitaan. Ano? Ay kung na nakadyan sa iniimbaran. Ay sa di ko pala sa inimahinan. Ay pasalway mo pa ako kaya kawinan.
mapagtuyuan. Minsan naulan ang badayang bayang sukahan. Para atas puto muyo dayang ba maginang. Asupaya takaw kalawangan imam. Oy, ilan, Maingat sa gawin ni Dayang Misara. Ay injansi mo isang nakasubra. Ay adakala di mangan singgit nawa. Ay makaulong na sadya hitataray sa. Ayaw na kabataray sa mamunga. Ako na dayang mainiin bahala. Mga murayat mo ba isabing kabuhan lasa. Para atas ko dayang magkusa habang ituwa. Ay bang malintang isang ikinhawa mo. Ay daon takaw utol lang sa inipasampo. Ay bang isa nga isa biningin hawa mo'y Diyokong magdagang sayan lang sa piyoto. Magsukol na yung bainda ko. Pagkadahon mo na imbaran masambo. Aawin na isa ba inidyan di kain mo. Magdarang kita na yung inibabato-bato. Hey, Magpato isa biniin ang imo. Di na ako makapigil kay mo. Ay lando mabuga sayan ingin hawa ko. Ay way sayan nahihinang inilasa ko. Balik na ka ba dayang pahatiyon ko. Para mataod magdadayang basin bato-bato. Para bato dayang isabi pagsisiminto. Para lingkod kita hinin ang mahulang sambo. Hila? Bang sabihan tuin ang imo. Ay batoy sabi pagsisiminto. Ay sari isa binidayang utong ko. Ay kiublan to dini ingin hawa ko. Ang undang na to dayang piyawati ko. Para pagtawag dayang makasin bato-bato. Para pagkahati-hati ang mga imba ko. Pabiyaya uno dayang impramis mo. Ay ubos na sayan ini promise ko. Ay daon ko ingin hawa mo la sa pasambo. Ay unungan ko doon ini ingin hawa mo. Ay bisan ko nuwag ko ikawin iwan ko. Nando pa miyo nga ba ginhawa ko. Para pagkadahon mo ako ba mahulasan mo. Para pagkain gandi mo dayang magkakampyuto. Para bubuntaing pangumpan mo ako lako. Oy Bukod isa bihayat tuin ang imo. Kaulungan ko sa ingin hawa mo. Ay hanggang kauhin pa sa binidayang ko. Ay di ko saan pasaran ingin hawa mo. Magsupol na isa badayang inda ko. Para pagkabiyayang nakuno ikatangan mo. Magsupol na yung makuon ginawa ko. Para pagkakita yari nawa ng jato-jato. Ay magbalik sa kauinin ang bisarahan. Uno. Huwag rawahayan isa binilimbang. Ay aon di mo gistori sinbaran. Ay taga-asawa na sa kauyang tuwan. Minta maaf na sa Java pabaran. Pabiyaya undita na kau babakutingan. Para magunta na kau ray sa baini sambungan. Para asawa na sa iniba iinbaran. Ikaw inagay kay na way. Ay maingat sa kawisang inimisara. Maingat kau lasa magpura-pura. Ay inagi mo kaina kang kataray sa. Ay wayroon pa kau isang iniasawang putingan. Pamunta ka dayang maini di sara. Oy. Para di ko na putingan dayang ilginhawa. Para pagkakeri ko na dayang sabi sara. Minta maaf na sa jabata karay siya. Ay pagkakaw na may kainit ang inhawa ko. Ay tagalimbang na isa kinbaran mo. Ay magbalik kaw isa mo to baitaan ko. Ay tagatunang parintalin
tata mauno Marami sa tanga asawa na iginhawa ko Mga unsukot sari ikaw inunggol ko Hoy, Ay pagkabihayat to iniin ang imo Minta maputula sa kaimo Ay di ako limbang ang isang paginhawa mo Ay saribang taga-asawa inbaran mo Sari na tayang bata na asawa Hindi ka saan kumauno bata taray sa Arabang suwan na dayang isabihin kalina Mamaya na sa unta magkalua Hoy, Ay pagkamawaya magkaluan inimbang mo Minta maagdoon o to kaimo Ay di ako maganiyat dayang kaimo Ay panglawang mayan gawin sa ginituan ko Ubus na dayang inindan di kaimo Ay, naman ako Ang dyan. matuod dayang isa pagginhawa ko Para di na ako lumawag mabito-bito Tupot na dayang uto pagginhawa mo Hoy, Babayan ko, mga kapila na nagaw iniway taan Magkakatos Di na makapigil iniimbaran May Ay ka? sariwang gawin sa binit na kalimbang Ay di ko ipangganti kay mula sa intunal Mayroon na sayang mahinang Bila pagkaila ko mga maya na maglimbang Sari sa balang nasa gabas Sindaral Asal balang dayang isa pinipato Hey! Mikit! Ay sari sa balan mo isa ablasa Oo, sa balan. Ay inikaw tagalimbang isa ablasa Ay bisani sa biniin ako ay Tagatunang da isa hanggang yasa Way nasa mahinang basin ginhawa Oy. Para pagkakita pangalimbang guys sa karuwa Ay sari na isa patakaray sa Magbagay-bagay na sa dama kita Ay magsukol uto ini dayang kaimo Pagkaduma magbagay ingin hawa mo Ay labi luma isa butuin ako Ay iniat ko kay mo biyanasin lang ko Magsukol tayang maginhawa mo Para pagkabiyan indiyan ko paginhawa ko Para minsan na isa pa iginhawa ko Indiyan ko kay mo biyak na umangulang ko Ay pagkalimiit na ulang paginhawa Ay mga subo kay mo hitataray sa Ay pila na mahain umol mo yan lasa Ay bay kaiha supaya kaingatan ba Ariyayaon matong kay mo isara Maitaan tanak ko si umulasa Ariyayaon inumol ko idaray siya Inumol ko ba ang kaini ang kutang kuwa Kung nagkauto isabin agi mo Ay hangkutak luwanain umol mo Ay maraing sayan isa iniutok ko Ay way panaiis labi niingin hawa mo Magkabiyayan ba ikaptangan mo Para makaluman isa kayang maginhawa ko Para biyayan ba isa ikaptangan mo Para maluwa kita ba isa di adi mo Isiyo ipagyanon yan adi Di ko sa kaingatan minituwi Ang kanayaw lang gawin kami ni Mahungsi Ay mabanuos kalasiyan na hindi Sayan ba hindi sarahan Para matawag kayang nyari makakampungan Para pagkakita ng sambong-sambong malaungan Para parayawang kamayan main kakaptangi Magbalik daw isa binigay ang baitaan Yan isa kita ini hakatauran Pagkabihayat to isa binkabdangan Ay sari iminta maang kanilakatan Wakas
balitaan kapag kakita yari rini nagsingle dayang para yari nakita dayang kapag organan mga yung maap na sa japak katabing tungan Bungal. Lila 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 oy lila lila lila